Oy, Elena, ba dyan maulay kita? Ay, wow! Kung maka-Elena, akala mo ba kung jowa, adi? Ay, tamayo akong pakiaram. Na ano ka mang baya, bi? Dahil mo ko pagparapot-apo dun, bi, taday kita batik mo niyan. Halo, na ano ka mang baya? Na ano sa imo? Sisa itong kaibahan mo. Kaiba man na ano, bi? Dahil mo sabi ko pagparapot-apo dun, bi, naiirita ako sa imo, ha? Mangon mo. Tano ba ya? Na ano takaman? Ano man ang kasaalan ko? Si isa itong kaibahan mong lalaki. Sain? Kansuarin man. Kansuarin ka na gali. Si isa itong lalaking ito. Bimang kaya, dahil ka maintindihan. Ano man ba ito kasaalan ko? Anong papartara mo? Ako, Elena, di mo ko pagparaliman-limanan. Ta ako nasusuya akong mari sa imo. Lungon mo. Biman? Dahil mo ko pagparapo dun, bi. Di dae. Dae talaga. Joke lang, binano ka man baya? Na ano, si itong kaibahan mong lalaki. Kansuarin man, kan Sabado. Kansuarin ka na gali. Kan Sabado. O di kan Sabado. Ano? Si itong kaibahan mo. Boy best friend ko to, bi. Taano baya? Taano baya? Nagsisilos ka, bi. Dai. Puta ang gutong ka na. Sisinga nitong lalaki. Ano mo to? Boy best friend ko lang nga nito, bi. Boy best friend mo to? Eyo. Boy best friend tapos naglawag sa papatantan. O nag-ano ka mo sa papatantan? B, let me explain. Dahil mo ko pagpapara-Englishan dyan, Elena, tadi ako nauugma. Boy best friend pa lang, tapos naglawag sa papatantan. Mayo man kaming ginibo duman. O nag-ano lang palan ka mo? Mayo, nag-picture lang. Picture? Eyo, B. Picture, tapos salog ang papatantan. Ano man yan? Tapos boy best friend ng kaiba. B, nagkakan man lang kami sa papatantan. Nagkakan? Bako man baga tong kakanan? Sabi daw kaya katong slow na ito, kakanan daw yung papatantan. Tapos nagtubod ka man. Eyo, kaya nagdumang kami katong boy best friend ko. Nagkakan ka mo. Nagkakan siya. Eyo po. Pinakakan mo siya? Siyempre, nagkakan siya. Ginawa ko naman lahat. B, sorry. Masiram pa lang talaga ang kakano sa pap...